Hi, Twin. Salamat sa thumbs up. Hi, Junjun. Hi, Buna Kids. Salamat sa pagdaan. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Baba kayo ng bahay, didikitan ni Ate Ima. Hi, Ma'am Butangira. Mega love shoutout po. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Twin. Mhm.
Malakas hangin. Oo, ayan oh, yung ano. Baba kayo ng mga premier kung meron at tatamsakan natin. Hi, Ruina. Ruina TV, salamat sa tamsak. Asikaso TV. Salamat sa pagdaan. Ayan. Salamat sa paharang. Ay, salamat. Salamat sa pag-stay, asikaso. Yan, baba ng bahay. Salamat sa patambay, asikaso, TV. Dan tamsak na asikaso. Dikit na si Ate Emma. Dito sa Dubai. Host, saan ba yung sa Dubai? Oo, ayan oh, nanonood ako. Nanonood si Ate Emma. Ano lang. Hindi pwedeng ano, baka makita yung ano.
Hi, GR. Salamat sa pagkaway-kaway kay Ate Ima. Saan yan, host? Medyo malabo yung ano. Sa Dubai ako, host. Walang bagyo dito sa sa Dubai. Host Ruina. Ano lang, mahangin sa labas, oh. Hindi lang yan, kung minsan malakas yung hangin. Kasunoy. Salamat sa paharang. Hindi ako pwedeng ano dito, mag-ingay-ingay kasi bawal. Ninanakaw ko lang yung ano, time ko. Nandito ako sa ano, Majilis. Baka bigla akong tawagin ganun. Mahirap kasi ang OFW pag ano, walang walang time. Panakaw-nakaw lang. Ayan, tapos na. Kasunoy. Pababa ng bahay. Habang hindi busy si Ate Emma. Salamat sa patambay. Nagtatago lang ako dito sa Majilis, mga lalabs ko. Hi, Tantan. Hi, Bilma. Ngayon lang ako nakanakaw ng ano time. Busy si Ate Emma. Palaging may bisita dito sa amin. Ayan. Salamat sa pakaway-kaway.
Asikaso dan Josephine, sige love, shout out. Sinong kapatid mo dito sa Dubai? Asikaso. Tamsak dan asikaso. Pangalawang dikit. Kasunoy vlog. Salamat. Joseph Maritsky. Martiris vlog pala. Joseph Martiris vlog. Palalab, mag-ano kayo habang didikit ako. Kasi kaso, nagdidikit ako sa'yo. Natawa. Ehe, ano ba yan? Bulol-bulol na. Joseph Martiris vlog. Patawa-tawa. Maganda yan. Para happy. Yes, ayuda. Nagdidikit ako sa'yo. Tamsak dikit. Ako, pag biglang dumating yung ano, baka mahihito ako. Ay, nagnanakaw lang ng oras. Ito, oh, another dikit, saka oo, tamsak. Asikaso TV. Ay, Mamara! Igalab shoutout. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa pagdalaw. Yes, yes. Dikitan ko muna si Kasunoy. Ay. Hi, Kuya Aw. Salamat sa patamsap. Salamat sa pagdalaw. Ito, nagnanakaw si Ate Ima ng time. Alam nyo na yung mga OFW, nagtatago. Tulog yung mga amo. Kaya dito ako sa Majilis, sa labas. Kasunoy, harang-harang, may paharang, ayan. Dan ako, dan tamsak.
Dikit na rin. Ayan. May paharang-harang pa. Ayan. Habang nagdidikit si Ate Ima, maglablaban muna. Para hindi sayang yung oras natin. Kay mamaya baka matawag na ako, wala na, pinto na. Iiwan ko na kayo. Ayan, iiwan ko na kayo, ha? Magdidikit ako sa kasunoy. Muna. Ha? Dami mong harang kasunoy, ha? Asus, malusip. Ayan, dandikit, tamsak, kasunoy. Panglima ko na ito, kasunoy. Check mo. Panglima na yan. Sino yung next? Tamsak dan. Tantan. Salamat sa tambay. Hi, Twin. Kanina, unang-una si Twin. Kabubukas ko pa lang, nandyan na. Ngayon lang nagka-time, Twin. Nagnanakaw ng time. Kagahapon, ilang araw na may bisita. Tamsak, Tantan.
Dikit na ako sa'yo. Mag-check ako kung mayroon pa. Naglablaban muna, kaya nagdidikit pa ako. Dikit kay Tantan. Pangatlong dikit na, Tan. Thumbs up pala, thumbs up. Kasi dikit na ako sa'yo. Juicy Binbong. Ay, sino to? Juicy Bin Vlog. Kasunod, dan sa binaba mo, kay Juicy Bin Vlog. Ayan, watching ako kay ano. Sunod ka, Ma'am Ara, sunod kita. Kay Tantan. Dan ulit, Tan. Niyo mismo. Big love shout out. Niyo mismo. May jacket ka na. Maglablaban kayo dyan. Habang nagdidikit si Ate Iman.
Dan ulitan. Next, Ma'am Ara. Dikitan kita rin. Naghahanap tayo ng ano. Pag busy kayo, okay lang. Daan-daan lang kahit na kung ano, saglit lang, okay lang. Unahin natin ang trabaho. Tamsak dan, Ma'am Ara. Dating dikit na yung mga ano. Salamat sa patambay. Salamat sa nagtatambay. Kaya Ima. Ano? Ano ng oras dito? Hapon. Ayan, may araw pa dyan. Gabi na, di ba? Ay, nakaaraw ay may ano, mahangin-hangin. Wala sa oras yung pag-ilis ko kasi busy si Ate Ima. Dan ulit, tamsak, Ma'am Ara. Watching sa ano to? Gummy, Choco Candy. Ayos ah. Ala, dumaan yung alaga ko. Hindi yan pwedeng mag-ano. Hindi pwedeng mag-video yan. Bawal.
Hello, Iltri. Done watching sa'yo. Ayan, oh. Tapos na kagad. Guys, sino pa? Sino pa ang hindi nadidikitan? Done na kayong lahat. Sino pa? Sa mga bagong sa mga malit na channel, may 10. Pagbibigay si Ate Emma ng 10 pang gamot sa mga panglaga. Gamot sa mga nalalagas. Free po. Tantan! Twin! Salamat, salamat. Alam niyo na si Ate Emma. Nagnanakaw lang ng oras. Kanina bigla akong huminto kasi dito yung alaga ko. Wala yung mga sabi nila papasok sila kasi magpapadikit sila. Mga busy yata. Twin, sunod kita. Tamsak dan, twin. At isang dikit. Harang. Mas marami ang harang kaysa yung napapanood. Ayan na naman. O, diba? Mas maraming harang. Hindi naman pwede na din. Twin, pangalawang tamsak, pangalawang banana.
Meron akong ditong ano ata, May 28. Ano ba 'yan? May doble-doble. 'Yan, palibhasa. Di ko 'yun alam, L3, thumbs up, at saka banana ulit. Hi, food buds! Salamat sa kaway-kaway. 'Yun lang nag-ano si Ate Ima, yung umagang time ko nagpalit na naman kasi ngayon lang busy sila kasi. 'Yan natutulog sila kaya ayan nagnanakaw ako ng oras. Salamat, food buds. Nasaan na ako ngayon? Kay Twin. Wala pala akong pangdikit sa inyo, Hindi na uubusan. Palibhasa harang-harang. Asaan na naman? Twin. Si Tantan tapos na, Ayan, thumbs up ulit. Twin. Thumbs up dan from Ate Ima. Pati Premiere, hindi na rin ako nakakapagawa. Hindi na rin ako nakakapag-upload. Twin, thumbs up ulit. At saka dikit, banana. Meron pa pala ako ditong mga pangdikit sa inyo. Hindi ko to ginagamit sa ano eh. Ala! Food buds! Nakakagulat ka naman. Ala! Ala, first time kong makatanggap ng ganito. Ala, promise. First time kong ganito makatanggap ng ganyan ano. Salamat, salamat. Malit lang kasi si Ate Imang ano eh. Hindi ako marunong magganyan. Paano bang send ng ganyan? Naku, pinag-aaralan ko nga eh. Pinag-aaralan ko kasi para makasend ako sa inyo. Sa GCash lang ang alam ko. Pero mas maganda daw yung ganito. Yung, ala, kakagulat ka naman. Big thank you talaga, food buds. Ngayon lang ako naka-receive ng ganyan, oy. Maski na, ano, salamat talaga. Ala. Sana ako kay Twin. Ala, maraming salamat talaga ha. Ala,
Hindi ako marunong ng ganyan, kung marunong na ako sa ganyan kahit turuan niyo ako at mag-send ako ng ganyan, gusto ko sa sticker ba yung ganyan. Palibhasa si Ate Ima hindi gumagamit ito talaga ng cellphone, promise noon. Ngayon lang ako nagka-cellphone, mga 1 year na siguro, hindi, magtu 2 years na rin. Yung ganito, 1 year itong ano, yung 1 year lang itong ibig kong sabihin itong YouTube, tinry-try ko lang. 1 year mahigit na. Natututo nga lang ako sa inyo, eh. Hmm, SIM lang. Oo nga, kaso nagse-send ako tapos ayaw. Paano ba yun? Ayaw naman. Isa pa hindi ko alam ang ano, ah, ibig kong sabihin, nakalimutan ko ang ano, password nito. Matututunan ko rin yan. Naku, gagaling din ako. Kaya tignan niyo. Oo, search ko nga. Sa inyo lang ako talaga natututo, sa inyong mga ano ko. Hi, Kuya Aw. Salamat sa pakaway-kaway. Saan na ba ako? Ayan, tuloy. Nakakagulat naman. Salamat talaga sa inyong mga kaibigan ko. Lakasa, ganito magsalita ang Pangasinan, parang hindi siya yung ano, parang pabigla-bigla. Ganito talaga ang ano, yung tempo. Ano ba yung tawag doon? Parang Bisaya yata. Saan na ba ako kay Twin? Ayan, magtitip pa ako kay Twin. Salamat sa inyong lahat. Sana wala kayong magsawa kay Ate Ima.
Dadalaw din ako sa inyo kasi kung hindi tayo busy. Bumaba na naman kasi ang ano ko eh, kaya nag-aalala si Ate Ima. Pinilit kong mag-ano na naman, mag-open. Salamat sa pagbisita. Oo, totoo yan. Ako rin. Lahat. Yung revenue ko, bumagsak. Pag hindi ako nag-open, yan, babagsak. 2 araw na. Pati upload. Oh, nakakasawa na. Babalik pa kaya? Oo, totoo yan. Pati views. Pati yata yung ano, thumbs up. 100 views natanggal sa akin sa isang ano. Isang upload. Ay, oo nga. Ang sipag mo nga eh. Halos mapuyat-puyat ka na rin. Pagbalik ko, andun ka pa rin. Kasi hindi naman ako pwedeng mag-stay palagi kasi may trabaho. Ang alam niyo na si Ate Ima, OFW. Panakaw-nakaw lang ang trabaho. Ngayon, tulog silang lahat. Mamaya gigising. Trabaho na naman. Ang sipag mo nga eh, lakasa na mag-ano, mag-open. Mm. Tiis-tiis lang. Meron akong kaibigan eh, nagsawa na, huminto na. Nagagalit na nga eh, halos hindi na daw siya makatulog. Nagpupuyat. Oo, totoo, nagpupuyat siya. Nag-o-open siya ng alas 12. Siyempre may trabaho, OFW. Hanggang sa umaga na yan. Kahit na walang bisita, sige, mag-o-open yan. Sabi ko, bakit hindi ka na nag-o-open? Last month, views ko nasa 20. Ayun. Ala. Hindi ganyan lang yata, sinusubukan lang yata tayo eh. Kung hanggang saan ang ano natin, tiyaga. Wala na nga akong may upload. Oo, totoo yan. Upload ka ng upload ng ano, short daw. Oh, tiis ka lang. Pero hanggang sa 2 years kaya. Ano, 1 year yan? Pagkatapos niyan, marami ka pang aantayin. $10 pa pag ma-monetize ka. Buti pa yung mga sikat, no? Yung mga sikat, hindi pinanonood yung mga tulad natin. Tayo, pinanonood natin sila. Hindi na, ano ba yung tawag ko? Hindi nila tayo pinanonood ng mga kulilat. Kaya ganito, mag-ano na lang tayo.
magtulungan na mababa ang ano, bahay. Oo, totoo 'yan. Iniisip ko rin ang sikat-sikat na nila sila, pero hindi tayo pinanonood. Ako pinanonood ko yung mga mabababa lang na ano, yung mga maliliit na bahay. Yung mga katulad ko, dati ako mahilig akong manood sa kanila. Kay hindi ka naman didikitan kung manood ka sa kanila, o 'di tayo-tayo na lang ang magdidikitan. Totoo 'yan, kasi isipin mong mabuti wala talaga. Mga sikat, oo, mga sikat sila, pero never ka nilang ano, panoorin. Ha? Kahit na yung mga ibang maliliit din na bahay 'di rin nagbabalik. Oo, totoo 'yan, meron ding gano'n. Kasi hindi hindi pa sila marunong yung mga ibang ano, bahay na maliliit. Meron yung ano rin, isda ng isda, hindi sila ano, kawawa yung ano, meron akong pinanonood palagi, eh, meron akong pinupuntahan din palagi kasi para umangat yung ano rin niya kasi mababa yung ano, wala hindi ka rin ano, gusto niya yung siya lang ang bigyan-bigyan mo, ewan ko ba sa kanila. Kasi lahat ng ano na tayo nga, lahat ng halos lahat na ng ano merong YouTube, eh. Salamat at lagi kang dumadalaw sa akin din, ha. 'Pag susubukan ko yung sticker kasi nagsubok na ako ng sticker na para magse-send ako sa dadalawan kong mga LS. Hindi na allowed, hindi ko alam kung bakit. Yun ang gusto kong pag-aralan. Mahina lang kasi ako sa cellphone, kasi hindi naman talaga ako naghahawak ng cellphone, eh. Ano lang, pagtiyagahan mo lang. Baka malay mo balang araw bigla kang ano, tataas. Oo, ginagamit nila yan palagi, lakasa.
'Pag ano, nag-iiliis ka ba? 'Pag nag-iiliis ka, 'wag kang dumikit sa nag-iiliis din. Patapusin mo muna. May tawag ako. Yama. Okey. Saglit lang kahit punta muna, tinatawag ako saglit. Balik ako.
Kang ihi dito, ha? Okay? Kang ihi dyan. Huwag kang ihi dyan, ha? Ano na? Sige, bahala ka dyan. Mahulog ka dyan, ha? Sit down, sit down. Nagpagpag na naman. Sit down there, sit down. Very good. Musta na? Ay, salamat sa pag-stay. Sit down, sit down. Nasaan na yung si, twin? Yuyu, sit down. Bahala ka dyan. Sit down, sit down. Naiinitan yata. Okay, open natin yung AC. Sit down, go there. Sit down here. Not there. Para. Ma'am Ara. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat ulit sa pagbisita. Ching TV. Hello. Itong si Ma'am Ara, masayahin. Yahoo! Sabi. Yahoo! Yahoo daw. Buti si Ma'am Ara. Dami ng sahod. Laki na ng sahod. Nanghihingal yung aso ko, oh. Nanghihingal ka talaga, oh. Bakit pagod ka? Wait, twin. Twin, dikit na naman sa'yo, ah. Oh, hindi ako nauubusan pala, no? Meron at meron pa. Andy Channel. Salamat sa pakaway-kaway. Hello. Magpupuno na naman itong sit down. Oh, nagharap ka na naman din sa camera. Ay, nako.
Baka magdikit pa tayo kay ano. Ching! Ano, bahay mo. Baba ka ng bahay mo para madikitan natin. Ayan. Ayan, dahan tayo. Dahan tamsak at dikit, mamching. Babawi kay mamching. Mas marami ang ano, nakiharap dyan, oh. Hi! Tamsak ulit. Ano, twin. At saka dikit. Mamching, tamsak ulit at dikit. Watching. Sinong singer? watching here, ma'am. From Ate Ima. Ito rin si Ma'am Kling. Maraming sahod na rin ito. Dami ng sahod din ito. Puti pa sila. Ano yan? Lakasa, magbaba ka ng ano. Link mo. Nauuna talaga ang ano, bina. Ayan o, tingnan nyo. Ito si Mariusip. Naiinitan kaya yan o. Nag-ano siya. Ma'am Twin, tamsak ulit. Tamsak ulit. Hindi naman nagko-comment doon sa ano pala. Basta nagtamsak. Ano kayo? Tamsak dan. Ma'am Ching.
Tamsak ulit. Tasak ulit at dikit. Yan. Watching ako sa music lover. Thank you, thank you. Ang mga ang mga supported na dinadalaw ko. Ayan. Ayan. Naglubat tayo, yoyo. Naglubat tayo ng Ayan, thank you sa mga nabubulol si Ate Ima pag may mga bisita. Big thank you talaga. Pag inopen ko ito, hindi na magra-rounding na. Ay, imbis na matulog kami, hindi na. Na lang, mag-open. Food buds. Palablab po si Food buds recipe. Ma'am Ching, palablab si maglablaban. Ma'am Ching, si Food buds. Ma'am Ara, tapos kay Food buds. Maglablaban kayo. Magpasensya na lang muna kanina pa kita sinashout out. Nakailan na akong hanggang sa malubat na yung Oo. Baba ng bahay, ma'am, Andy Channel. Diyan ka na lang. Huwag ka dyan sa camera, doon ka, oh. Stay there, not there. Here. Stay there. Papansin. Hindi ko nga alam kung anong, itong aso kong ito. Mang Ching, ayan, palablab din si Food buds. Nagano yan. Mabait na supported din. Salamat, Ma'am Ching.
Yoyo, yung quit mo. Ay, yung quit mo, oy. Nakaharap dito. Salamat, salamat sa mga nandyan. Ma'am Ching, salamat. Nalubat na yung pangdikit ko. Hindi ko pala na-judge. Itumba ng aso ko ito. Baka itumba ng aso ko ay. Ano, sama ka?
Dito ka, oy. Dito ka, oy. Ching TV. Ma'am Ching, salamat. Sit. Ano na natin dito, oh. Sit down. Sit ka na, Yuyu. Ayan, diyan ka na naman. Andi, Ching. Wait lang saglit, ah. Ina-charge ko muna yung ano, pangdikit natin. Nalubat ako kanina. Andi channel, ayan. Thumbs up. Ano to? Beautiful flower, stay strong life. Lightning. Wow. Ayan. Dikit ako sa'yo. Thumbs up na rin. Langaw, inuubos niya yung ano, bulaklak. Ganun. Galing naman yan, no. Naubos na niya. Winter.
Salamat sa pag-stay. 3 million in the house. Thank you, thank you. Andy Channel. Stay there. Huwag mong amoy-amoyin yan. Huwag mong amoy-amoyin yan. Don't touch this one. Sit down then. Sit down. Sit down. What I tell you, sit down. Sit. Sit down. Sit down. Na. Sit down, sabi ko, oh yan, papansin ka dyan, ha. Oh, sige, dyan. Yan ka. Kaya, ay, laki naman ng bunganga mo. Yan. Pang magulo na magdidikit tayo. Magbibigay tayo ng ano. Ano ba yan? May premiere daw ako dito. Oh, umarap na naman yung ano mo. Good bad. Dan ako sa'yo.
Ang bagal nung ano, ang bagal ng net, ang bagal ng data ko. Andy, ayan, tamsak, dikit. Food buds, tamsak, dikit. Ayan, kay ano rin. Tantan, busy pa akong nagdidikit. Dinidikatan ko pa yung diyan na ako kay Tanta. Ay, ano ba yun? Tinatapos ko lang ito habang hindi pa busy. Kay mamaya tatawagin na ako. Salamat sa pakaway-kaway. Matulog ka na. Ano ng oras dyan? Matulog na kayo. Sa Pilipinas, anong oras na ba ngayon sa Pilipinas? Tulog na kayo dyan, yung mga Pilipinas. Sinasamantala, sinasamantala ni Ate Imang mag-ano tayo. Food buds, dan ulit sa'yo, tamsak at dikit. Sir Andy,
Tamsak ulit, Sir Andy. Tamsak kakadikit. Salamat sa pagkaway-kaway kang Tentan. Tapusin ko lang itong dinidikitan ko. Si Andy, Sir Andy, saka si Food Buds. Tapos na ba yung mga ibang dinikitan ko? Si Ma'am Kling, tapos na rin. Ayan. Tapos na rin si Ma'am Ara, tapos na si Queen, tapos na Tantan. Sino pang sunod? Tapusin ko lang si Tantan. Tapusin ko lang si Andy Channel, saka si Food Buds. Ayan. Mamaya magin na rin ako. Ay, tama. Dan na rin ako kay. Food Buds. Dan si Ate Ima. Tamsak dikit. Tamsak dan.
Andy Channel. Ayan, thumbs up ulit, saka dikit. Banana. With watching. Yuyo, ayusin mo nga yung ano mo. Yuyo. Nakaharap yung pit mo eh. Inarap niya yung pit niya. Ayan. Ano pa? Dikitan ko muna si Andit sa kasi ano. Ano yan? Maingay. Tamsak dan sa nakapin ulit. Bubads. Sana yun. Tamsak dan. With dikit. Ate Ima. Balikan ko sila kasa mamaya. Hindi ano ng ano niya. Hindi siya nagbaba ng bahay. Ako na lang pupunta sa kanya mamaya. Ayan. Andy Channel. Ayan. Dikit ulit at saka banana with watching. Thumbs up dikit from Ate Ima. Andy. Andy, thumbs up ulit. Thumbs up dan, Andy. Thumbs up dikit from Ate Ima. Typhoid buds ulit tayo. Diba?
Yung puwit mo, uy, wag mong iharap dito. Ay, naku, yoyo na yan. Tamsak dat ulit. Food buds. Tamsak dan. Tamsak with dikit. Tamsak with dikit from Ate Ima. Ang ganda ng higa ni yung ate ko, oh. Ano na, magtatapon lang siya. Sige na, bye-bye na. Mag-in na tayo. Bye.